po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. Ayan, isang mapagpalang araw mga kaagapay, kalingap. Ayan, today's video po ay papanood ko po sa inyo ang ating naganap na feeding program nung nakarang Sunday. So bago po niyo mapanood itong video, ayan, gusto ko lang din po pasalamatan ang lahat ng mga tumulong para may sagawa itong ating feeding program sa Isabela. Ayan, gusto ko pong pasalamatan, ayan, ang ating isa sa sponsor ng ating feeding program, si Ma'am Avelyn Lucas de Jesus, and maraming salamat po sa pagtulong po, ayan, pagpaabot ng tulong na sa ating Kaagapay feeding program sa Isabela chapter, and kay Cheryl Marcelo, ayan, nung isa din po sa ating nagpaabot ng mga feeding program natin. Kay Gara at SJ, ayan, pwede nyo pong isubscribe si Gara at SJ, may channel po yan. Kay Ate Guy Garcia or Guy Garcia, yan po yung channel niya. And kay siyempre ang ating walang sawang kapitana na sumusuporta po sa ating Kaagapay feeding program, ayan, si Flor de Lisa Alcon. Ayan, maraming salamat po, Ate Flor. Ayan, sana po lagi po kayong nasa mabuting kalagayan at stay safe po. Ayan, at maraming salamat po sa suporta niyo po. And gusto ko rin pong pasalamatan si Kapitan Susimo Alcon. Ayan, maraming salamat din po sa suporta sa Kaagapay feeding program. And gusto ko rin pong pasalamatan ang barangay health worker po, ayan, dyan sa may San Pedro, Isabela, sa kanilang suporta. And maraming salamat sa pagsuporta po sa ating feeding program. Ayan, kay si Herlin Rarama po, ayan, at saka inyong mga kasamahan po dyan, maraming salamat sa buong BLGU ng San Pedro. Maraming salamat po sa inyo, at sa mga barangay tanod, ayan, pinangungunahan po ni Rodento Macnay. Migalab shoutout po sa dyan, maraming salamat din. Ingat po palagi. Ayan, and siyempre kay sa ating pastora, ayan, maraming salamat po sa lagi niyo po pagpunta sa ating feeding program. Ayan, maraming salamat po. And kay rin po sa ating mga cameraman dyan, sa taga-video natin dyan or vlogger natin dyan sa Isabela chapter Kaagapay, si Robinson Rarama po. Migalab shoutout po sa iyo dyan, kapatid. Ayan, maraming salamat sa suporta mo sa Kaagapay feeding program. Kay John Ray Alcon, maraming salamat din sa backup dyan kay Robinson Rarama. Ayan, kay Charmaine Alcon, maraming salamat din po sa suporta na ginugugol nyo po sa Kaagapay feeding program. Yan po sa lahat po na sumusuporta, nagpaabot ng tulong. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, hindi ko man kayo maisa-isa, basta alam niyo po kung sino kayo. Maraming salamat. At siyempre gusto ko rin pasalamatan ang mga OFW, ating mga kababayan na walang sawang sumusuporta sa ating channel. Hindi tayo sinukuan. Maraming salamat po. Ayan, at sa mga solid supporters natin sa buong mundo, dito man sa Pilipinas, sa ibang bansa, maraming salamat po. Ayan, thank you po sa suporta sa Kaagapay feeding program. So yan po, maraming salamat, and bye bye.
Maraming salamat sa iyong mga tumulong sa akin, mga kagapay. Hello, good morning mga kaagapay. So bali punta po tayo sa Barangay Hall. So dito po yung mga tao nag-aabang sa mga feeding program ni Kaagapay. So makikita yun, God bless morning mga kaagapay. So before that, please like, share, and subscribe to our YouTube channel. And please share, and click the notification bell. So ito na guys, so madaming tao dito. Kung nakikita nyo po, marami. So ating tignan. So andito si Kaagapay John Ray. So yun na guys, kung makikita nyo, andito po tayo sa Barangay Hall. So andito na po naghihintay. Andito po si Kaagapay Charmaine. Hi! So ito yung mga bata, mga kaagapay. So, dito na rin yung mga magulang. Ayan. So, doon mga... So, ngayon guys, andito yung mga bata sa Barangay Hall upang tanggapin ang feeding program ni Kaagapay. So, tara, samahan nyo kami. So, ito guys, si Pastora Herlin Raramo. So ngayon guys, what's up mga kaagapay? So bali, mag-umpisa po na po tayo sa pagtanggap kanilang mga spaghetti. Please like and share to our YouTube channel, and then subscribe and comment down below, and please like.
So, madam, ano po yung masasabi nyo sa Kaagapay Feeding Program? Maraming salamat po sa Kaagapay Feeding Project. So, ngayon guys, kung makikita nyo po, atat po sila sa pagkain. So, go. Maraming salamat sa Kaagapay Feeding Program. So, ano yung masasabi mo, kuya? Maraming salamat sa Kaagapay Feeding Program. So, ayan po si kuya, mga kuya natin dito sa Barangay San Pedro Ras Isabela. Ayan po. Kamusta ka, Zian? Masarap bang spaghetti? Sige, tignan mo yung camera. Maraming salamat. Kaagapay Yeah. So ngayon guys, tara bigyan ng ating mga naka-quarantine, mga bata po dito sa Barangay San Pedro Ras Isabela. So bali, samahan nyo kami mga kaagapay. Tao po ka lang. Tao po! Hello po! Mga kaagapay po! So, bali dito guys, yung bahay ni Eta Luis, naka-quarantine yung mga anak niya. So, bibigay natin to para sa ganun matitigman nila ang spaghetti ni Kaagapay. Iiwan mo na lang dyan. Madam Beba, Kaagapay. Nasa loob po sila. So, andito po yung mga naka-quarantine guys. Yan po. Hello guys, what's up? So, bali door-to-door delivery po tayo, mga kaagapay. So, puntahan natin yung isang bata, si Zachary Ellie Garcia. Sukin po natin ang bahay nila. So, ito po yung daanan. So, dito na po si Zach. Hi, Zach! Hi. So, Hi, bigyan- Zach. Hello, Zach! Ba't di ka pumunta sa plaza? So, magbibigay po tayo ng pagkain ni Zach. Hi, Zach! So, ibigay po natin ang spaghetti ni Kaagapay. Zach, bigay po ni Kaagapay. May kalimbagan ni Intot. Sa Ellie. kanila yung tito. Oh, thank you, tito. Thank you, say thank you. So ngayon naman guys, bibigyan natin sa dalawa yung kambal. Mga anak po ni Sir Rodel at si Ma'am Susan. So ito po ang kanilang bahay. Hello po! Kambal. Ganap mo. Kita pa pwede program sa parte. Yung teknika Agapay. Sa Agapay, tigil po ni Kuya Pal sa likod matubak ni Kuya ng YouTube. Sige, ma'am. Thank you po sa spaghetti Hawaii po ay kabigas na lang po. Ay, naman nag-bigay. So ito po si BHW Herlin Rarama po. Hello po. At nandito rin po si Kapitana. Hi Kapitana! Kuya. Ito po. So mga ton, masarap bang ang spaghetti ni Kaagapay? Opo! So ano masasabi nyo? Maraming salamat. So ayun guys, ito yung mga batang pasaway dito. So bali takbo silang takbo. Oh, yun na naman si Kuya. Naimas na spaghetti? Opo! Kurang? Kahit yung tubay? Magte-take out daw po siya mga Kaagapay. Thank you. Thank you. Kaagapay. Bye.
Masarap yung spaghetti, bebe? Masarap spaghetti? Ha? Opo. Apa. Napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share. Walang paa, walang kamay. Magkakabari ako dito, bigyan ko sa'yo. Hindi nila alam. Si kuya nandito. Ano pangalan niyo kuya? Para. Pero handa ka pa mga kaagapay na hindi daw po sila Tapos naiinis ka pa. sino po ang kasama niyo dito? Naninilig